Kumusta mga bro? Ride is life mga bro. R15 version 4 nilabas na sa India, sa Pilipinas. Kailan kaya? Bago natin pag-usapan yan mga bro, ay huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell button para updated kayo mga bro sa susunod na mga video. Yamaha R15 version 4 is real, ika nga. Dahil sa wakas, una na itong nilaunch sa India noong September 21, last month lang mga bro. May dalawa itong variant, ang R15 version 4 at R15m. From version 3 to version 4 na talaga mga bro. Ang pinaka nagbago talaga ay itong looks na kinuha ang inspiration sa YZF R7. Mayroon na itong LED projector setup sa gitna, lumaki ang body panels niya at fairings. At mayroon din itong muscular fuel tank, nire-design din ang exhaust at visor nito. Ang engine nito mga bro is 155cc LC4V. Kung hindi ko nagkakamali mga bro, same lang siya ng engine na ginamit ng version 3 ng R15. Good news din ito mga bro kasi nga naka VVA na din. Variable valve actuation allows the engine to run 2 valves timings, one for better bottom end grunt and the other for the top end performance. Meron na din itong traction control system mga bro. Safety features na mas gamit talaga lalo na kung gagamitin ng motor pang truck. Iwas disgrasya. Quick shifter para po hindi ka na mag-upshift during high speed run. So bago ito sa mga ganitong kategory ng motor kasi usually for higher cc lang po ito. Assist in sleeper clutch para po mas less force na gagamitin mo during shifting lalo na sa mga sports bike. Meron din itong 37mm upside down fork suspension. Mas bagaan ang timbang kaysa conventional o traditional fork assembly na mabibigat at makakatulong dito sa handling ng motor. Mga bro, meron din itong dual ABS channel, front and back para mas magandang braking performance. Anti-lock braking system para ma-prevent mga bro ang dalawang gulong na mag-lock during emergency braking. Ang weight ng motor is around 142 kg. Same pala sila sa version 3 ng weight kahit na mas bulky tingnan ng version 4. Mga bro, meron din itong fuel capacity na 11 liters. Size 10 engine cut-off switch. Kapag naka-side stand ka, hindi talaga aandar ang motor. LCD panel. Ito ang latest addition ng R15 version 4 kasi nga mayroon itong Y-Connect for smartphone. So makikita mo dito mga bro kung kin tumatawag sa'yo. So napaka high-tech na ng technology na ginamit dito. Ang seat height nito mga bro is at 815mm. Mga bro, ang version 4 ay mayroon din itong 2 mode of riding. Mayroon sa track mode at mayroon din sa street mode. So mga bro, pala ang tatlong variation ng R15 version 4. Meron itong racing blue, metallic red, at dark night. At dalawa naman variation ng R15m. So meron itong white metallic gray, Monster Energy MotoGP Edition. Ang tanong mga bro, kailan kaya ito dadali ng Yamaha Philippines dito sa atin? At kung nasa magkano ang presyo nito? Kayo mga bro, excited na ba kayo sa R15 version 4 at R15m? Comment down below mga bro kung ano sa tingin nyo. Dito na lang ulit mga bro. This is Bisaya Explorer. Peace out.